Ayan naman. One way pa. May kasalubong. Lulubog talaga ang paa. Ay, naka. Ay, basta pa. Nabasa pa ako na. Oops. May kasalubong. Tayo. Ay, Diyos ko, nabasa na nga ang paa ko. Ang bagso, napapasadsad sa pader. Oh my God. Maulang umaga. We're here. Eko. Nalugod na pa ako. Nahulog. Kasi may bakod. Kaya ang hirap maglakad. Napapabunggo ang aking payong at bag. Ay na, wala kang tubig. My God. Ito nga kapitapak. Yeah. Labagla. Sigurado sa dagupan na naman baha. Yung ganyang klase ng ulan. Ano talaga sa office? Baka. Ang paligid. Sige, liguan pa sila sa loob. Bata, let's go. Sige, langoy sila sa tubig ay. Baka na sila pa talaga ng officer. Ano ba eh? Baka pagbabanat mo. Basa sa sapatos mo. Baha pa din. Ano? Pero dito sa office wala. Dito lang talaga sa harap. Yan ang mga baha. Doon. Tubig. Baha everywhere.
na. Mas mataas na yun ang baha. When in Dagupan. Grabe ang baha. Uy, discarte. Area pa more. Pause na ako. Bagong klase ng bangka sa Dagupan. Let's go. Tubig na. Dito ka dumaan. Hindi, dito ka daan sa kabila. Dito ka dumaan. Dapat dun sa kabilang kanto. Sa taas. Doon, nabaha din doon. Dito yung Tapuak Island. Island na eh. Uy. Oh, may mineral water pa na. Puti doon na yun. Nakalutak. Kawawa naman ang motor. Kawawa naman si kuyang naglalakad. Kawawa naman. So, chill lang. Punta lang kayo dyan. Hanap, saan mas baba ang tubig. Mas mataas ka niyo. Malastik yan. Baka pagbalik natin mamaya ay wala akong daanan. Ano yun? Baha, pa more.